Ang daming naka-open. Ang daming nakabukas. Ayan, Batanggenyang Bisayang Vlogger, good morning host. Ayan, mega loud shout out, Batanggenyang Bisayang Vlogger. Thank you for coming. Loves. Thank you. Ayan. Ayan, happy loud shout out. Nangangat yung aking ilong. Ayan, ayan, ayan. James Malasaga Tamsak host. Ayan, good morning. Thank you for coming, James Malasaga. Ayan. I-jacket ka na, James Malasaga. Pwede ka na magbaba ng bahay, lalabs. Ayan. Ang lag pa. Ayan, James Malasaga, nagbaba ng bahay. Tingnan nga natin yung bahay ni James Malasaga. Ayan, 3 million in the house. Mega loud shout out. Nawala yung ating music. Para naayos yung music. Ayan. Love kita. Mega loud shout out, lalabs. Thank you for coming again. Ayan. Isin natin yung ating music, lalabs. At parang napaka ano naman.
Parang napaka Yan, love kita nagbaba ng bahay. Maglablaban mga lalabs, ayan. $1.4 million pala yung bahay ni James. Ayan, James. Sa bahay mo ako, James. Oh, ang bilis matapos. Ayan, love kita dan dikit sa'yo, sir. Ayan, from James Malasaga. Ayan, James. Dikit ka to sa'yo, lalabs. Salamat ho sa pagsilip sa bahay ko. Walang anuman, lalabs. Ayan. Kumusta naman si love kita? Ayan, James Malasaga dan na po, may bakas po, pasukli na lang, salamat. From Batangganyang Bisaya, ang vlogger, ayan. James. Malaki rin pala yung bahay ni love kita eh. Si Dalisay. Oh. Naghang agad tayo. Ayan, Batanggenyo TW. Ayan, from love kita. Ayan, Rose in Germany. Mega mega loud shout out, la loves. Thank you for coming. Ayan. May jacket ka na po, Rose in Germany. Ayan. Ayan, Bibilos. Mega mega loud shout out, madam. Ayan. Thank you for coming, madam. Ayan. Bibilos nagbaba ng bahay. Salamat. Patamsak. Please patamsak upcoming Elis. Thank you. Ayan, patamsak naman si Bibilos. Tamsakan natin yan. Thank you, host. Ayan, walang anuman, lalabs. Ayan. Ano si Bibilos? Ayan. Hanapin natin yung bahay niya. Tamsakan natin. Tamsak.
Ayan, Madam Bibilos, 2 tamsak ako sa'yo. Ayan, Rose in Germany, nagbaba ng bahay. Ayan, may premiere din siya. Ayan, patamsakan naman mga lalab si Bibilos and then si Rose in Germany. Bikulan ng Uragon dating dikit po, pasukli na lang, salamat. Batanggenyang Bisayang vlogger. Asian in Germany, ayan. Tamsakan ko to lalabs. Malaki pala yung bahay mo, mansion. Mansion na pala yung bahay mo. 2 million, ayan. Babylos full pack na from Rosie in Germany, ayan. Babylos dan sa'yo lalab si Rosie in Germany, pabalikan na lang. Ayan, love kita, nagbaba ng bahay. Batanggenya dan from love kita, ayan. Batanggenya, pabalikan na lang si love kita dan sa'yo lalabs. Ayan. Halimbang all ko na yung kay Asian in Germany. Ayan, Bondas, migamigala't shout out. Watching Oman, ayan. Thank you for coming, Bondas, ayan. Ayan, maligayang pagdating sa lahat. Ayan na naman si Yuin, makulit. Maligayang pagdating sa lahat ng iyong mga kaibigan. Lahat kayo mga kaibigan, suportahan ako mula sa puso at susuportahan ko kayong lahat mula sa kaibuturan ng aking puso. Pakinabangan natin ang bawat isa. Ayan, ang galing naman magtagalog ni Yuin. Ayan, Bondas nagbaba ng bahay. Ayan, Pigadong Social, tamsak host. Ayan, thank you so much lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay si Pigadong Social. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mega lad shout out. Tito Bob Cooking Vlog, mega lad shout out. Ayan, thank you for coming. Ayan, Tito Bob. May jacket ka na po, Tito Bob. Ayan, Dan tamsak host. Bahay mo, ayan. Salamat po, ayan. Salamat lalabs. Love kita, ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega lad shout out. Famous Traveler, ayan. Thank you so much for coming, ayan. Tamsak host, ayan. Maraming salamat, ayan. You and me dan full pack from Bondas, ayan. You and me, pabalikan si Bondas dan sa'yo lalabs, ayan. Tamsak dan host, ayan. Maraming salamat po, ayan. Ayan, may palablab pa si Famous Traveler, ayan. Tito Bob Cooking, nagbaba ng bahay. Rosie dan po from You and Me. I thought You and Me is not a Filipino. Ayan. Christopher Balsomo, mega lad shout out lalabs, ayan. Ayan, may jacket ka na, Christopher Balsomo. Thank you for coming lalabs. Hello host, good morning. Ako si Rose Balsomo. Yes, lalabs. Ayan. Pigadong Social dan from Rose in Germany. Ayan. Palablab po ng premiere. Ayan, from Famous Traveler. Ayan, tamsakan natin yung lalabs. Asian Germany dan from Love Kita. Ayan. Famous Traveler. Ayan. Tamsakan natin yan. Kaya ko ayan, Rose in Germany dan po, pasukli na lang sa maliit kong bahay from Batanggenyang Bisaya vlogger.
Ayan. Ayan, famous traveler. Tamsak ako sa'yo lalabs, dalawa. Ayan. You and me Dan from Rosie in Germany. Ayan. Patanggay niya Suklipo from Love Kita. Ayan. Christopher Balsomo nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab po ng premiere from famous traveler. Ayan. Rose in Germany, tamsak dan sa premiere mo sis. Ayan, from Pigadong Social. Ayan. Susit in Charlie's Travel. Nakadikit naman yung aking main channel sa Yula Loves. Ayan, natamsan na kita. Ayan, 6 million in the house. Migalad shout out. Ayan. Bakas lang sa gusto makidikit sa akin. Ayan. From Pigadong Social. Ayan. Love kita baba ka bahay from Batangganyang Bisaya. Migalad shout out to Junaski. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Junaski. Para malablab ka nila. Ayan. Famous traveler Dan tamsak sa premier Sukli from Love Kita. Ayan. Harang host from Tito Bob Cooking Vlog. Tito Bob, maraming salamat po sa parang harang dyan. Ayan. Tito Bob nagbaba ng bahay. Batangganyang Bisaya Dan from Rose in Germany. Ayan. Love Kita nagbaba na ng bahay. Ayan. Batangganyang Bisayang vlogger Dan po sa'yo palablab po ng premier from famous traveler. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Migalad shout out. And 6 million tamsak. Thank you so much. Ayan. Tito Bob Dan Suklipo from Bondast. Ayan. $8 million in the house. Migalad shout out. Ayan. Junaski, migalad shoutout, magbaba ka ng bahay dyan. Sa aking nag-iisang member. Junaski, ayan. Tito Bob OTW from Love Kita, ayan. Bondas Dan na sa'yo bahay mo from Tito Bob Cooking Vlog, ayan. Love Kita dating dikit tamsak lang from Bondas, ayan. Din sabay baba ng bahay, ayan. Batangganyang Bisaya Dan po dikit from Christopher Balsomo. Ayan. Famous traveler tamsak Dan from Pigadong Social. Ayan. Love Kita Dan Sukli still playing po. Ayan. Thank you so much from famous traveler. Ayan. Linda Grosser, Madam, thank you so much for coming. Migalad shoutout sa'yo, Madam Linda. Ayan. Famous traveler tamsak Dan sa premier from Pigadong Social. Ayan. Alsaki nyo, may galad shout out la loves. Ayan. Thank you for coming. Ayan. Tito Bob Dan from Rose in Germany. Ayan. Madam Linda Tusok na host. Ayan. Thank you, Madam. Ayan. Alsaki nyo, nagbaba ng bahay. Junaski, magbaba ka rin ng bahay mo dyan. Nakikinig lang to si Junaski. Ayan, 7 million in the house. Migalad shout out. Ayan. Nangatin naman ang aking ilong. Ayan. Alsaki. Ano natin yung bahay ni Alsaki. Ayan, 625. Ayan, Love Kita Dan na sa'yo dating dikit from Tito Bob Cooking Vlog. Ayan. Saki, ayan.
Tingnan natin yung bahay ni Tito Bob. Ayan. Ayan, Jerry Cuenca official. Tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Jerry Cuenca. Ayan, ayan, ayan. Tito Bob dan tamsak dating dikit from love kita. Ayan. Christopher Balsumo Pulpak sir. Pasukli na lang from Pigadong Sosyal. Ayan. Pigadong Sosyal dan po from Famous Traveler. Ayan. Alsakin nyo dan from Rose in Germany. Ayan. Christopher, baba ka po kayo ng bahay from Batanginyang Bisayang Vlogger. Ayan. Christopher, baba ka ng bahay, lalabs. Ayan. Ayan, Pigadong Sosyal dan dikit po. Ayan. Ayan, nagbaba na ng bahay si Christopher Balsumo, lalabs. Ayan, 6 million in the house. Migalad shout out. Ayan. Christopher Balsumo, nagbaba ng bahay. Malaki na rin pala yung bahay ni Tito Bob. Ayan, Tito Bob. Tito Bob. Ano to? Aquarium. Ayan. Ayan. Love kita dan. From Alsapin. Ayan. Jerry Cuenca official. Nagbaba ng bahay. You and me. Nagbaba rin ng bahay. I thought you and me, you are not Filipino. I think you are from, I think Nepali. Joke. Ayan. Christopher Balsumo, dating dikit po. Kalimbang ulpo. Ayan. From Batanginyang Bisaya. You and me, nagbaba ng bahay. Ayan. Tito Bob. Ayan, sa bahay mo ako, Tito Bob. Ayan. Aquarium. Ayan, Tito Bob nagbaba ng bahay. Jonaski, magbaba ka ng bahay dyan, Jonaski. Ayan, Tito Bob, dikit ko na to sa'yo, Tito Bob. Ayan. Full watch ako, ayan. Ayan, Batanginyang Bisayang Vlogger dan Pulpak CC, Propigadong Sosyal, ay. Jerry Dan po, ayan, from you and me, ayan. Salamat po, host, from Tito Bob Cooking Vlog, ayan. Hi, host, ayan, Arthur Saban. Migalad shout out, lalabs, thank you for coming, ayan. Love kita, nagbaba ng bahay. Alsaki Dan from Love kita, ayan. Famous Dan po from you and me, ayan. 6 million in the house, migalad shout out, ayan. You and me, OTW from Jerry Cuenca. Ayan. Love kita, host. Dan po. Love kita, host. Dan po. Ay, o sige. Love kita, dan po sa'yo. See you and me. Pabalikan na lang. Ayan. Salamat, host, from Arthur Saban. Walang anuman, lalabs. Ayan. Arthur Saban, nagbaba ng bahay. Ayan, OTW sa nakapin. Salamat, lalabs. Ako din po yan. Ayan. Ayan, you and me. Dan sukli po from Famous Traveler. Ayan. Ayan, pasukli na lang.
Tito Bob, cooking vlog from Pigalong Social, ayan. You and me, dan po from Jerry Cuenca, ayan. You and me, babalikan na lang si Jerry Cuenca dan sa'yo, lalabs. Ayan, host, ikaw din pala nakapin, tamsak lang ako sa'yo. Sige po, salamat. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Maligayang pagdating, bla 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 bla. Ayan, from you and me, ang nahaba ng misis ni you and me. Kinugil niya ata, ayan. Ayan, Alzaki nyo, nagbaba ng bahay. Ayan, maligayang pagdating sa inyong lahat. Ayan, okay, you and me. Thank you so much. Protektahan kayo ng alam mula sa lahat ng uri ng kaguluhan. Ayan. Yun, may nagbaba ng bahay. Nating dikit sa nakapin. Ayan. Sinong maliit yung bahay dyan at ating ipipin? Ayan. Ayan mga lalabs, ayan. Si Saki Dan po, salamat from you and me. Ayan. Ayan lalabs, wag naman po nating i-cancel yung skip yung harang ni host at tayo nagpahang. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Migamigalad, shout out. Ayan. Malablab naman si Jonaski mga lalabs. Ayan. Tulog na ata si Jonaski. Ayan. Ako na lang yung magsusukli. Ayan. Rosie in Germany. Ayan. Barista Pili. Ayan. Thank you so much. Ayan. Baba ka po ng bahay. Barista Pili. Ayan. Migamigalad, shout out. Ayan. Thank you so much. Ayan. Yan pala si Barista Filie, ayan. Baba ka po ng bahay, host. Barista Filie, ayan. Ayan, 9 million in the house. Migamigalad, shout out, ayan. Batanggan yung Bisayang vlog. Nandikitan na kita kanina, Sisi, ayan. Oh, mashallah. Thank you so much, ayan. Ayan, baba ka po ng bahay at ay ka aking ipipin, ayan. Barista Filie, ayan. Sinuswerte ka naman talaga ngayon, no? Oh. Ayan, no? Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan. Jerry Cuenca nagbaba rin ng bahay. You and me, dan po, from love kita. Ayan. Alzaki nyo, nagbaba ng bahay. Igado, dan po. Salamat from you and me. Ayan. Harang na naman, host. Ayan, thank you so much, Tito Bob, sa parang harang. Ayan. Bondas, hindi kami kalad shout out. Ayan. Tito Bob Cooking Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Barista Pili, baba ka po ng bahay, lalabs. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Alzaki, nagbaba ng bahay. Jerry Cuenca Official, nagbaba ng bahay. Harang Paku Hos, ayan. Thank you so much sa parang harang Bondas. Ayan. Alzaki, nagbaba ng bahay. Alzaki, Piganong Sosyal, ayan. Paul Paxer, from Piganong Sosyal, ayan. Palablab po ng premiere. Ayan. Ayan. Nasaan na si Barista Filie. Ayan. Pasuklin na lang Alzaki nyo. Ayan. From Piganong Sosyal. Ayan. Ayan mga lalabs pa. Dikitan na lang yung nakapin mga lalabs. Ayan, LS din po yan si Barista Filie. Ayan. Madaming banana dyan, lalabs. Ayan mga lalabs. Padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan.
Ayan, pigadong social dan po sa inyo from Tito Bob. Ayan, Tito Bob. Ayan. Famous Traveler. Ayan, may palablab pa oh. You and me nagbaba ng bahay. Ayan. You and me TW from Tito Bob. Ayan. You and me Dan from Alzaki. Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan. Ayan, Jerry Cuenca. Ayan. You and me, maligayang pagdating sa lahat. Bla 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 bla. Ayan. Suportahan ako mula puso hanggang ayan, susuportahan ko kayong lahat. From you and me. Ayan. Jerry Cuenca official Dan. Full pack sir from Pigaling Social. Lalabs, padikitan nyo nakapin. Lalabs, mga lalabs. Ayan. Ayan, Jerry Cuenca official Dan. Full pack sir. Ayan. Tito Bob Cooking nagbaba ng bahay. You and me Dan sa'yo. Ayan. Parang Tito Bob. Ayan. Jerry Cuenca official. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan. At sa akin nagbaba ng bahay. Ayan. Dan po sa nakapin. Ayan. Ayan. Barista Pili. Dan po sa'yo si Famous Traveler. Pabalikan na lang lalabs. Ayan. Ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan. Tito Bob. OTW sa nakapin. From Tito Bob. Ayan. Alzaki ay nagbaba ng bahay. Ayan. Famous Traveler. Maraming salamat po OTW from Barista Pili. Ayan. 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 Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan, Tito Bob, Dan po, salamat from you and me. Ayan. Love kita nagbaba ng bahay. Ayan. 8 million in the house. May kami shout out. Ayan. Barista Pili, Dan, full pack, pasuklin na lang from Pigadong Social. Ayan. And harang host. Ayan. Tito Bob, maraming salamat po sa parang-harang. Ayan, yun, may nagbaba ng bahay. Bikula ng Oragon, nagbaba ng bahay. Ayan. Pigadong Social Sukli na kita from Jerry Cuenca. Ayan. 7 million in the house. Migalad shout out. Ayan. Alsaki nyo, nagbaba ng bahay. Ayan, may palablab pa si Alsaki. Ayan, Alsaki Dan po. Dikit pasuklin na lang from Christopher Balsomo. Ayan. Jerry Cuenca nagbaba ng bahay. Ayan. Christopher Balsomo nagbaba rin ng bahay. Ayan. Famous Traveler Dan full pack sa premiere. Maraming salamat. Ayan. From Barista Felie. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May kami shout out. Ayan, Barista dating dikit po ang tamsak na lang ako. Ayan. From Tito Bob. Ayan. Thank you at Barista Pili. Ayan. From Famous Traveler. Ayan. Tito Bob nagbaba ng bahay. Tito Bob, maraming salamat from Barista Pili. Ayan. Dikitan yung nakapin lalabs. Nag-GLS din po yan. Ayan. Barista Dan na po pasokli na lang, salamat. From Batanggenyang Bisayang vlogger. Ayan. Ayan, Alsaki nagbaba ng bahay. Pigadong Social, maraming salamat. OTW from Barista. Ayan. Alsaki nagbaba rin ng bahay. Alsaki nyo, OTW from Tito Bob Cooking.
Hi Eileen. Hi Arjon. Mega mega lad. Shout out La Labs. Thank you for coming. Give thumbs up. Give thumbs up. Click click click. That one. Give thumbs up La Lab. Arjon, thank you so much for coming. Ayan. Mega mega lad. Shout out to you La Labs. Arjon 1987. Ayan. Batang ganyang bahay mo po. Ayan. From Barista Pilla. Batang ganyan baba ka ng bahay La Labs. Ayan. Ayan. You and me nagbaba ng bahay. Ayan. Arjon, thank you for coming La Labs. Thank you so much. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega mega lad, shout out. And 12 million thumbs up. Ayan. Bigadong sosyal bahay mo po. Ayan. Bigadong sosyal, baba ka po ng bahay La Labs. Ayan. From Barista Felie. Ayan. Famous Traveler. Ayan. Love, love, love. Ayan. Batangganyang Bisayang vlogger nagbaba ng bahay. And you most welcome. Ayan. Thank you so much Arjon. Ayan. Arjon 1987, the security guard of Aljimi Mall. Ayan. Mega mega lad, shout out to you La Labs again. Ayan. Ayan. Alzaki Dan Pulpak from Tito Bob Cooking Vlog. Ayan. Tito Bob Cooking nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega mega lad, shout out. Ayan. And 13 million thumbs up. Ayan. Ayan po, Barista Pilye. Nasa bahay mo po ako. Ano ka pala? Ano ba yung tawag dun? Magaling ka palang gumawa ng ano? Ng kape? Mga design. Ayan. Yes, thank you. Ayan. From Arjon. Ayan. Queen G Mark, Dan Tamsak host. Ayan, Queen G Mark, mega mega lad, shout out. Ayan. Harang host from Jerry Cuenca official. Ayan. Maraming salamat La Labs. Ayan. Jerry Cuenca nagbaba ng bahay. Ayan. Ay, mali pala yung nabasa ko. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Dan sa nakapin host from Jerry Cuenca. Ayan. Batanggenya Dan Sukli, maraming salamat from Barista Felie. Ayan. Alsaki nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Alzaki New Dan Pulpak po from Queen G Mark. Ayan. Alsaki, pabalikan na lang si ano, Queen G Mark. Ayan, Anonymous Lovers. Hi, host. Ayan. Anonymous Lovers. Mega mega lad, shout out La Labs. Ayan. Thank you for coming. Ayan, dikit ko to sa'yo, Barista Felie. Mabilis lang yung video mo. Ayan. Ayan. Christopher Balsumo nagbaba ng bahay. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Jerry Cuenca, maraming salamat. PTW from Barista. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Ayan, Mans Kari-Kari. Hindi magalag shout out. Mars Kari-Kari. Mans Kari-Kari. Mala yung basa ko. Ayan, Mans Kari-Kari. Mayroon ka na pong jacket La Labs. Ayan.
Good morning po at sa lahat. Ayan. Mans kare-kare. Ayan. Winterland, mega loud shout out. Ayan. Winterland, thank you for coming, lalabs. Ayan. Meron ka ng jacket. Ayan. Baba ka ng bahay, lalabs. Ayan. Ito Bob Cooking Vlog Dan Pulpak po from Queen G Mark. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Famous Traveler. Ayan, may pala-vlog pa si Famous, oh. Ayan, Winterland. Drop your link and you can connect each other. Ayan, Mans Kare-Kare. Ayan, nagbaba ng bahay. Mans Kare-Kare. Ayan. Salamat ho sa pa-jacket from Winterland. Ayan. Ako, ang laki pala ng bahay ni Mans Kare-Kare. Dati naman tayong dikit sa aking main channel. Ayan. Mans Kare-Kare. Ang laki ng iyong bahay, lalabs. Ayan. Ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Thank you po, CC Host. Ayan. Mans Kare-Kare. Ayan. Ang laki ng mansion mo, lalabs. Ayan. Animo Lovers Dan Pulpak po from Queen G Mark. Ayan. Palabla po ng premiere from Famous Traveler. Ayan. Mans Kare-Kare OTW from Alzaki nyo. Ayan. Jerry Queen Kadan Sukli Loads. Ayan. From Barista. Ayan. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Queen G Mark dan sa'yo short video from Winterland. Naku, ang laki pala ng bahay ni Winterland. Masya Allah, madam. You have a big mansion. 7 million. Ayan. Ang laki ng bahay ni Madam Armida. Ayan. Sana all. Ayan. Quick simple breakfast. Tamsakan lang natin to, madam. Nakadikit yung aking main channel sa'yo. Ayan. Famous Traveler Dan Pulpak po from Queen G Mark. Ayan. Ayan. Queen's G Mark Pulpak po, sukli na lang from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. 6 million in the house. Mega loud shout out. Ayan. Jerry Queen Kadan na po, pasukli na lang. Salamat. From Batanggenya. Ayan. Tinamsakan ko, Madam Winterland, yung bahay mo. Yung malaki mong bahay. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega loud shout out. And 15 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Padikitan nyo nakapin, lalabs. Ayan. Animo Lovers dan sa'yo short video. Ayan, from Winterland. Winterland Pulpak from Animo Lover. Ayan. Salamat sa sukli. Ayan, from Winterland. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Mans Kare-Kare Dan from Alzaki nyo. Ayan. Queen G Mark Dan sukli po from Famous Traveler. Ayan. Alzaki nyo nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Migmigalad shout out. Ayan. Thank you so much, mga lalabs. Alzaki nyo Dan sa'yo short video. Ayan. From Winterland. Ayan. Famous Traveler Pulpak po from Animo Lovers. Ayan.
Famous Traveler, pabalikan na lang si Anemo Lovers dan sa'yo lalabs. Anemo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, 7 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan, Alsaki nagbaba ng bahay. Queen Gmark nagbaba din ng bahay. Ayan, Arthur Saban nagbaba rin ng bahay. Ayan, Alsaki nyo dan pulpak po sa bahay mo. Ayan, nagkasalubong pala tayo. Salamat po from Mans Arcare. Ayan, Winterland dan pulpak, pasuklin na lang po sa nakapin. Ayan, ayan, pasuklian na lang Winterland. Si Barista Pili nakapin po siya lalabs. Ayan, Idol Queen. Ayan, Gmark. Ayan, OTW sa'yo si Mans Kare-Kare. Ayan, Bicolana Oragon dan sa'yo short video. Ayan, thank you so much po. Ayan, terima kasih Mami Mens Kare-Kare. Ayan, pramal sa akin nyo. Ayan, Mans Kare-Kare washed out po. Ayan, from Queen Gmark. Ayan, si Junaski ayaw baba ng bahay, nanonood lang. Ayan, Alsaki nagbaba ng bahay. Queen Gmark nagbaba din ng bahay. Ayan, Joy Creative World. Hi, ayan. Mega loud shout sa'yo, Madam Joy. Ayan, thank you for coming, lalabs. Ayan, may jacket ka na po, Ma'am Joy. Ayan, ayan, padikitan naman si Junaski, mga lalabs. Ang aking binaba ay nag-isa kong member. Ayan, Anemo Lovers dan kapatid from Famous Traveler. Ayan, Jerry Queen official pulpak po from Anemo Lovers. Ayan, Tamsak na host. Ayan, from Joy. Nilagyan na kita ng jacket, Joy. Bakit nakahubad ka pa rin? Ayan, panay hubad ka dyan. Ayan, ayan, Anemo Lovers. Ayan, nagbaba ng bahay. Famous Travelers, thanks po from Anemo Lovers. Ayan, ayan, J Creative World. Ayan, thank you din po Anemo Lovers from Famous Traveler. Ayan, ayan, mga lalabs, padikitan naman si Junaski, mga lalabs. Ayan, yung aking binaba. Naduduling na ako. Ano ba yun? Anemo Lovers, thank you. Ayan, from Famous Traveler. Ayan, Tito Bob Cooking Vlog nagbaba ng bahay. Ayan, Joy Creative World nagbaba ng bahay. Ayan, Arthur Sabandan po from Mans Kare-Kare. Ayan,
Yubey, minamingalad shout out. Hi host, ayan, good morning. Ayan. Yubey, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan. Dan tamsak host pa jacket, hehe. Ayan. May jacket ka na Yubey. Ayan. Salamat sa pagpunta Yubey. Ayan, 10 million in the house. Mega loud shout out. Padikitan yung nakapin mga lalads. Ayan, nakasabit si Barista Pilye. Ayan. Kalimbangin nyo na yan at nag-LS yan. Ayan. Ayan, Arthur Saba, nagbaba ng bahay. At sa akin yun, nagbaba ng bahay. Ayan. Arthur Saban, full pack po from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Yubey, nagbaba ng bahay. Ayan. Joy Creative World. Ayan. Animo Lovers, Dan, sa bahay mo from Joy Creative. Ayan. Sa akin yun, nagbaba ng bahay. Creative World, nagbaba rin ng bahay, mga lalabs. Ayan. At sa akin yun, nagbaba rin ng bahay. Ayan. Nagbaba uli si Alzaki. Ayan. Huwag pa na ibaba ng bahay, Alzaki. Ayan. At mapapalo ka ni Lolo, mamaya kakain na yun. Ayan, maubos yung banana mo dyan. Ayan, Queen G. Mark, nagbaba ng bahay. Alzaki, mag-agwat ka lalabs. Ayan, pag di mo na nakikita yung pangalan mo, saka ka magbaba uli ng bahay. Ayan. Ayan, Queen G. Mark, nagbaba ng bahay. Alzaki, nagbaba uli ng bahay. Ayan, 7 million in the house. Mega loud shout out. And 17 million tamsak. Thank you so much. Ayan. Ayan, malaki rin yung bahay ni J Creative World. Ayan, dating dikit ako sa'yo lalabs sa aking main channel. Ayan. Ayan, Queen's Gmark, nagbaba ng bahay. Sa akin, nagbaba ng bahay. Ayan. Animo Lovers, Dan po from Mans Kare-Kare. Ayan. Sa akin, nagbaba ng bahay. Ayan. Sa akin nyo, Dan po. Ayan, from Yubey. Ayan. Alzaki, pasuklian si Yubey, Dan sa'yo lalabs. Ayan, thank you so much. Thank you sa pagbisita, host. Ayan, Joy Creative World. Ayan. Ayan. Batangganyang Bisaya Vlogger. Ayan. Alzaki nyo, Dan po, pasuklin na lang from Batangganyang Bisayang Vlogger. Ayan. Alzaki, nagbaba ng bahay. Amos Traveler, love. Laglag. Laglag. Ayan, Joy Creative World. Dan po sa new video dating dikit from Mans Kare-Kare. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, Joyce Creative. Sabay mo ako, madam. Ayan, si Ma'am Joyce. Bonfire night. Ayan. Nangangati yung likod ko. Ayan. Alzaki, nagbaba ng bahay. Ayan. J Creative World, Dan po sa new video. Ayan, from Mans Kare-Kare. Ayan. Alzaki nyo, hello. Sa habat ko, salamat. Dating dikit sa'yo. Soda sila Saldi Channel. Anda, oh. Ano yon? Ayun. Animo Lovers, ayan. Oo nga, Mans, dating dikit na tayo. Tamsak ko. Bahay mo, ayan. Sekretary ni Aina ng Mindoro, tamsak po, ayan.
Ayan, sekretary ni Aina, maraming salamat po sa pagbisita, lalabs. Ayan. Thank you so much. Ayan. Yobe, ayan. Mans kare-kare dan from Yobe. Pabalikan na lang, lalabs. Ayan. When G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. 8 million in the house. Mega loud shout out. Ayan. Patamsak po sa premiere from sekretary ni Aina ng Mindoro. Ayan. Baba ka ng bahay, sekretary ni Aina. Ayan. Indonesian na salita host. Marunong ka pala magsalita ng Indonesia. Ayan. Ayan. Animo lovers. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan mga lalabs. Dikitan naman si Animo. Sekretary ni Aina pala. Naduduling si host. Malabo yung aking mata mga lalabs. Ayan. Tamsakan natin yan. Ayan, full pack na Madam Joyce. Ayan, ayan, ayan. Dikit ko to sa Joyce Creative World. Ayan. Dikit ko sa yung Madam. Ayan. Sana si Aina. Makita nga yung bahay. Sino ba to si Aina? Parang kilala ko to. Aina ng Mindoro. Ayan. Sana all. Malaki yung bahay. Si Aina ng Mindoro. Ayan. Namsak ako sa'yo. Ayan. Kalimbang natin yan. Ayan. Tamsak Aina. Ayan. Host. Dito na ako nakatira yan na si Alanski Indonesian yan. Si Alsaki. Indonesian pala yan. Ayan, Queen J Mark. Dan Pulpak Lods. Ayan. From Yobe. Ayan. Maraming salamat ho sa pag-play ng bahay ko. Ayan. From J Creative. Ayan. Famous Traveler. Love, love, love. Ayan. Yobe Dan. From Alsaki nyo. Ayan. Alsaki nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, nawala na si Barista Pilye. Nandyan pa ba siya mga lalabs? Yan ba yung bahay ni Batanggenya? Oh, Batanggenya. Bin kita lalabs. Ayan. Ayan, Barista Pilye. Baba muna kita post. Lalabs, Barista Pilye. Bin natin si Batanggenya. At di ka nagsasalita, lalabs. Ang liit pala ng bahay mo. Ayan. Ayan mga lalabs. Padikitan naman si Batanggenyang Bisayang vlogger. Bigi pa yung kanyang bahay. 185. Ayan. Thank you so much, Barista Pilwi, lalabs. Binabang mo na kita. Joy Creative World Dan Pulpak from Yobe. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Maraming salamat host at sa mga dumikit. Ayan. Walang anuman. Ayan. From Barista Pilya. Ayan. Famous Traveler OTW from Joy Creative. Yobe Dan Pulpak sa'yo. Salamat po from Mans Kare-Kare. Ayan. Mans Kare-Kare Pulpak. Ayan, arigato. Usaimas. Oh my God. Animo Lovers. From Animo Lovers. Ang galing mag-Indonesian ni Animo Lovers. Yan, Animo Lovers. Nagbaba ng bahay. Ayan. Mans Kare-Kare. Nagbaba ng bahay. Animo Lovers. Ayan. Ang hirap basahin.
Do wa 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 hima shishushuyao. Ayan. Mans kare-kare shortcut lang yun nabasa ko. Ayan. Famous traveler dan full pack loads. Ano? From Yubei. Ayan. Famous traveler dan sa premiere mo. Ayan. Host, andito pala si Kuya Barista. Feli, opo. Pinin ko siya kanina, lalabs. Hindi mo siya nakita? Nandyan siya kanina, lalabs. Ayan. Baka nandyan pa siya. Ayan, lalabs. Padikitan naman si Junaski, mga lalabs. Yung binaba ni host na bahay. Ayan. Padikitan naman si Junaski. Ayan, mga lalabs. Padikitan naman yung nakapin. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan. Kahit saan, lalabs, nakikita yung pangalan nyo. Kung di nyo makikita sa chat natin, dyan sa mukha ko, sa harapan ng mukha ko, nakikita yung mga pangalan nyo dyan. Para kahit saan, nakikita nyo yung sarili nyo. Sarili nyong pangalan, ayan. Host, ayan, lag din ako pumasok sa layan siya, daming din tao, ayan. Ayan. From Animo Lovers, ayan. Famous Traveler, thank you sa dikit mo, ayan. From Joy Creative, ayan. Pag pumapasok ka kasi sa sobrang daming tao, parang hindi ka na napapansin ng iba eh. Hindi ka na nababalikan. Kasi masyado silang ano, yung iba hindi na nanonood. Dikit na lang ng dikit. Mas gusto kong pumapasok sa ano, yung kunti lang yung tao. Ito yung likod ko. Famous Traveler, thank you sa dikit mo. From Joy Creative, ayan. Queen Gmark, nagbaba ng bahay, ayan. Animo Lovers, dan full pack. From Yobe, ayan. Yobe at W. Ayan, mga lalas, padikit naman kay Batanggenya. Batanggenya, dikitan mo si Junaski, ayan. Yung binaba ni host na bahay, ayan. Tama ka, ayan. Tama ka dyan, host. Oo, mas gusto kong pumapasok sa ano. Pag nangingisda ako, naghahanap ako ng ano, yung kunti lang yung tao. Kasi mas napapansin ka nila dun eh. Pag sobrang katulad nung 36 na, parang dami na, 36 na nanonood. 70, hindi ka na nila nababalikan. Maniwala kayo sa akin. Kasi na-experience ko naman yan. Na-experience nyo din yan. Hindi ka na binabalikan, hindi na rin pinapanood yung ano nyo. Yung views, dikit na lang ng dikit. Ayan, ayan, ayan. Batanggenyang Bisaya, vlogger dan full pack, ayan. Batanggenyang Bisaya, pabalikan si Mans Kare-Kare dan sa'yo, ayan. Yobe dan Sukli, kapatid, from Famous Traveler, ayan. Padikitan naman si Junaski, mga lalabs. Ayan. Wait lang po, luto po ako, sukli ako sa inyo, ayan. Sige lang, lalabs, Arthur Saban. Ayan, Famous Traveler dan po from Mans Kare-Kare, ayan.
Tama ka, host. Ayan, from Famous Traveler. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May gonna shout out. Ayan. Ayan, Batanggenya. Nagcha-charge kasi. May harang ka na agad, hindi ka pa nga muni. Ayan, Batanggenya. Sabay mo ako lalabs. Ilan na ba yung 186? Ayan. Bang Animo Lovers. Saya Berlangganan, Disinel, Abang Dan, saya dari ayan. Indonesian. Ayan. From Alzaki, ayan. Yobe Pulpak sa binabamong bahay, ayan. From Animo Lovers, ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay, ayan. Alzaki nyo nagbaba ng bahay, ayan. Batanggenya dan sa bahay mo nakapin host, ayan. Ayan, Batanggenya lalabs. Balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Dan sa'yo si Joy. Ginalaw ng aking alaga yung aking camera. Pala yung kapil. Don't touch my camera, please. Ayan. Alaga akong pusa. Ginalaw. Ayan, Joyce World. Batanggenya. Watching ako lalabs. Ayan, Joy Creative nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Joy Creative World nagbaba ng bahay mga lalabs. Batanggenya pabalikan si Joy Creative World. Ayan. Mans Karikaridan sa'yo sukli. Ayan. Still playing CC. Thank you from Famous Traveler. Ayan. Mans Karikare bahay nyo po. Ayan. From Batanggenyang Bisaya. Ayan. Mans Karikare baba ka po ng bahay. Ayan. Ayan, may palablab si Famous Traveler. Ayan. Alzaki, wow, Kirin bang sama saya, la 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 la, jarang masuk. Ayan. Mahirap siyang basahin mga lalabs. Ayan. Animo Lovers. Ayan. Yabang, sinong mayabang? Ayan. Hindi naman. Yabang, tirik, ta la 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 la, tiri makasi. Ayan, ayan, ayan. From Alzaki nyo, ayan, nagbaba ng bahay. Kita tilip, tirhubong, ayun. Ayan, Batanggenyang Bisaya. Ingat ka at baka may ahas. Baka may ahas dyan. Ayan. Natawa tuloy si Joyce World. Alzaki bang simuga. Ayan, ayan. Alzaki iya bang simuga kita kiti mo. Ayan, ayan, okay na yan. Di sini kalaw kita daw. Waktu bang, ayan. Animo Lovers. Ayan, nagbaba ng bahay. Ang galing kong magbasa, di ba? Ayan. Tawa tuloy si Joyce Creative. So, si Batanggenyang Bisaya, nag-vlog ka lalab sa kagubatan. Ayan. Baka may ahas dyan lalab sa ikay kagatin. Gatin yung Pokemon mo. Ayan. Ayan, naglalakad si Batanggenyang Bisaya. Ayan.
Sa kagubatan ba to? Ayan, ayan. Queen Gmart nagbaba ng bahay, ayan. 5 million in the house, mega loud shout out. Ayan. Ayan, Alzaki nagbaba ng bahay. Uhu. Ayan, 6 million in the house. Mega loud shout out. Ayan, Batanggenya, ilan na ba yung bahay mo? Itinan, isa na lang mga lalabs. Isa na lang kay Batanggenya. Ipin natin si Alzaki. Ayan, si Alzaki yung isunod natin. Isa na lang sa nakaping lalabs. Ayan. Ako na nga para matapos na siya. Ayan. Punta tayo kay Alzaki. Ay, Batanggenya. Ayan. Wala pong ahas, paminta lang hos. Ayan. Batanggenyang Bisayang vlogger Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Batanggenyang Bisaya, pabalikan si Joyce Creative. Yan sa'yo lalabs. Ayan. J Creative nagbaba ng bahay. Oh, nangain na si Lolo. Oh my God. Bumaba yung bahay ni Batanggenya. Oh. Kumain na ba si Lolo? Nagutom? Ambot man, oy. Ayan. Batanggenyang Bisaya, imbis na tumaas ka, bumaba ka pa. Nangain na si Lolo ba? $90 ka na eh. Ba naman to si Lolo? $88. Ngayon natin kung nadagdagan ka nga. Joy Creative Roldan po, ayan. Mali ata yung tingin ko, malabo kasi yung mata. Bakit tingin ko kanina sa banana mo Batanggenyang Bisaya 88, 89. Isa na lang. Ayan. Thank you Batanggenya, ayan. Joy Creative, OTW, ayan. From Alzaki. Ayan, Batanggenya. Mababa mo na kita lalabs ha. Alzaki, nasa na yung bahay mo lalabs? Bigyan kita, wait lang Alzaki, bigyan kita ng banana pa ulit yung na isa na lang. Anak si Alzaki. Hanapin natin. Alzaki, na sana yung bahay mo lalabs. Hindi ko na makita. Hinahanap kita dito. Ayan. Thank you Sukli Animo Lovers. Nadikitan na kita kanina. Magbakas ako sa'yo. Ayan. Joycey, welcome po from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Alzaki, lalabs. Sana yung bahay mo.
Ganito si Alzaki, papaluin ko to eh, ayan. Hanapin ko na nga lang. Hindi ko makita. Ayun. Nakita ko na. Ayan, Mami Teresa, may loud shout out, Mami Teresa. Vlog, tamsak post, ayan. Maraming salamat, Madam, sa patamsak. May jacket ka na po, ayan. Mami Teresa, may jacket ka na po, Madam, ayan. Idala ko to si Mami Teresa, isan ko ba ito na dekadikitan? Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay, ayan. Mami Teresa Vlog. Ayan, salamat sa pa-jacket host, ayan. Walang anuman po, Madam. Ayan, 5 million. Batanggenya. Hindi ko na to lalads. Bakasan, dinikitan ko na lang, Batanggenya. Ayan, Queen G Mart, nagbaba ng bahay. Ayan, Alzaki, Ud, Kitimo di, turo di atas bro. Okay, Supaya, ayayaya. Animo Lovers, ayan. Alzaki nyo done to your house. From J Creative World, ayan. Queen G Mark, done sa'yo from Mami Teresa, ayan. Pabalikan na lang si Mami Teresa, Queen G Mark, ayan. J Creative World, nagbaba ng bahay. Animo Lovers, sa bahay mo ako, ayan. Joy Creative done from Alzaki. Ayan, Mami Teresa Vlog, nagbaba ng bahay. Joy Creative done from Alzaki, ayan. Animo Lovers done from Mami Teresa Vlog, ayan. Ayan, Animo Lovers. Ano to? Parang may alaga kang mga maliliit na isda. Ayan. Joy, ayan. Mami Teresa Vlog done sa bahay mo from Joy Creative, ayan. Joy Creative World done from Mami Teresa, ayan. Alzaki, I'm done to you as well, thank you from Joy Creative World, ayan. Mami Teresa, nagbaba ng bahay. Indonesian pala si Alzaki. Ayan. Alzaki nyo is an Indonesian. Ayan, ayan. Animo Lovers, dikit ko to sa'yo, lalabs. Nagkasalubong tayo, Mami Dan. Na din ako sa'yo, nagbakas ako, ayan.
from Joy Creative. Ayan. Bang lovers, saya mau ta kita sa lisab. Okay. Dan sa'yo bang lover. Si Alsaki. Ayan. Bang lover. Ayan. Animo lovers, I think maybe like that. Dan si Alsaki sa'yo, ayan. Ayan, Mami Teresa Vlog full pack from Animo Lovers, ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan. 4 million in the house, mega lad, shout out, ayan. Terima kasih Mami Hos udah ditatuk. Okay. Mami Teresa dan sa'yo si Alzaki. Pabalikan na lang lalabs, madam. Ayan. Lalabs na madam pa. Ayan. Mami Teresa. Ayan. No worries Alzaki. Pabalikan ka niyan lalabs. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Alzaki. Ayan, 6 million in the house. 6 million in the house and 22 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Animo lovers. Dan sa'yo si Alsaki. Kama, may kama daw. Masayang kama, saya, ayan. Masayang nasa kama. Alsaki ah. You are talking about kama? Masayang nasa kama. O, alis na ako, pasok na ako sa work dito sa Indonesia. Sige, Animo lovers, ingat ka lalab, God bless you, ayan. Ingat ka palagi dyan, ayan. Thank you so much. Ayan. Alsaki bro, saya kabot, dulo, sampal, jumpa, ayan. Papasok na daw siya. Sasampa siya sa barko, ayan, joke. Ayan, Joy Creative na baba ng bahay. Yabang, ayan, mayabang daw. Terima kasih, ayan. God bless, sabi niya. God bless. Allah will bless you, ayan. Ayan, Alzaki. I already connect to you. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng dumikit. Ayan. Ingat ka, Animo lovers. God bless you. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega loud shout out. Nangyari. Ayan, ano kaya ibig sabihin ng yabang? Ano daw, mag-ingat siya kasi mayabang. Mag-ingat daw siya sa ano niya, pupuntahan, sabi niya.
Mag-ingat daw. Uh, Pinapatawa mo naman ako, Madam Joy. Si Madam Joy, oh. Ay, shh. Somebody sleeping. Pag tumawa pa naman ako, sobrang lakas ng boses ko. Kaya pinipigilan ko lang yung tawa. Ayan. Life of Gracie TV. Hi, good evening. Oh, mashallah, good evening. Good morning dito. Ayan. Anong oras na ba dito? 2:40 ng madaling araw dito, lalabs. Life of Gracie, ayan. Thank you for coming. Nasa ano ata to si Life of Gracie? Nasa Switzerland. Saang bansa ka ba, madam? Ayan, Life of Gracie. Brazy pala. Mali yung basa ko. Ano ba yan? Nakahiya naman. Ayan. Ayan. Nabubulol ako. $6:34. Oh. Ayan, 5 million in the house. Mega loud shout out. Ayan, Alsaki. Okay, drink your water. Drink water. Water. Inom ka ng tubig, Alsaki. Ako nga walang inom-inom, oh. Ayan, 3 million in the house. Mega loud shout out. Ayan. Ayan, Joy Creative from Life of Breezy TV. Ayan. Ayan.
Life of Busy TV. Ayan, baba ka po ng bahay. Tingnan natin yung bahay mo. Parang malaki na rin nata bahay nito. Ayan, baba muna kita Alzaki ha. Ipin ko muna si Junaski. Ang nag-iisa kong member. Ayan, Alzaki, ayan. Why you are here, Maui boy? Nandito yung pusa ko sa baba. How are you, Nang Nang? See, my boy is here. Say hi to them, Maui. I have big cat. Bakit ka na kasi mangot, Maui boy? Say hi to them, Maui. Say hi, Nang Nang. Say hi. Kick them. Come on. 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 Ang ganda na. Miyong cute. Miyong cute. Say hi, Maui boy. Baba na ikaw, baba. Baba na ikaw, Maui boy. Magulo siya na sa ilalim ng upuan ko. Ayan. Ayan, baba na ikaw at istorbo ka. Bo. Ayan. Ayan, Life of Busy TV. Let's connect from Joy Creative World. Cute ng alaga mo, host. Ayan, salamat po. Ayan. Ano po siya? Siberian cat. Ayan. Alzaki. Life of Busy. Drop your link. How come they will connect with you? You don't have link. He's so cute. Thank you so much, Lala. Life of BC, drop your link, lalabs. Makati yung ano niya, buhok. Ayan. Thank you so much. He is cute, yeah. He's a boy. Ayan, pakunik naman sa nakapin. Tanggal yung aking headband. Yung mga anak kong headband. Natanggal. Wait lang mga lalabs, inom lang si Rose ng tubig. Gonna drink water.
Hindi. Ay, balik na ako. Ayan, 6 million in the house. Mega loud shout out. Ayan. Ayan. Life of Gribizi TV. Nagbaba ng bahay. Ayan. Hmm. 859. I'm here in your house. Life Gribizi. This happened. Ayan, Life of OTW. Ayan. Life of Gribizi TV. Ayan. I'll connect with you this one. I don't know if you are Filipino or not. I will check. Yo. Ayan, Joy Creative World nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. Ayan.
5 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Batangganyang Bisayang vlogger nandyan pa din. Ayan, Batangganya. Padikitan naman yung nakapin lalaps. Si Jonaski. Dikitan mo rin si ano? Life of Giversy TV. Ayan, J-Mark. Dan sa'yo si ano, Life of Gribizy TV. Ayan. J-Mark. Saan ba si J-Mark? Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Life of Gribizy TV Dan. Ayan, from Alzaki. Ayan. Inday Belen, hello. Ayan, mega love shout out to you, Madam Inday Belen. Ayan. Thank you for coming, Madam. Ayan. May jacket ka na po. Inday Belen, Madam. Ayan. Inday Belen. Dan tusok na sa'yo, host. Ayan, maraming salamat po sa patusok, Madam. Inday Belen, ayan. Queen G. Mark, nagbaba ng bahay. G. Mark, dan sa'yo si Life of Gribizy TV. Pabalikan na lang, ayan. Thank you, host. Ayan, walang anuman po, Madam. Ayan. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Ayan, Inday Belen, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Silipin natin yung bahay ni Madam Inday Belen. Parang malaki na rin ata yung mansion niya. Ayan. Oh, meron na siyang ano. Meron na siyang 1 million. Ang cute ng pusa mo, Madam. Buntis na pusa, malaki na tiyan. Ayan, Inday Belen. Madam. Muni ka na, Madam. Inday Belen, muni ka na po. Ayan. Inday Belen, Dan from Alzaki nyo, ayan. Thank you from Life of Gribizy TV. Ayan. Yung Batangas ka pala, Madam. Ayan, Jonaski OTW. Ayan. Jonaski. No worries, Alzaki, if this Jonaski not connect with you, I will give you, no problem. I'll give you 2. Connect to Jonaski. Ayan, Madam Inday Belen. Dikit ko na to sa'yo, Madam. Ayan. Ayan, dan sa nakapin kay Jonaski. Ayan. Jonaski, dan sa'yo si Inday Belen. Ayan. Ako na, Madam, magbalik sa'yo. Ito na po, oh. Dikit ko na to sa'yo. Iyan kita 2.
Ayan. 3 minutes na ako sa ano mo. Bagong upload mo to. 14 hours ago. Yes, you want me, asking about me. When you see my friends, yes, that had to end. I won't be hearing what you've been up to. Like I used to have our time has passed. No, there's no going back. But sometimes I miss you. Ayan, Alzaki, new done, full pack. Ayan. Alzaki, return to Inday, Belen. She already connected to you, lalabs. I miss you, missing me. I miss you, missing me. I miss you, missing me. Ayan. Sabay mako uli. Inday, Belen, madam. Ayan. Balik ko sa'yo dalawa. Dinikitan mo si Junaski. Ayan. Dragon fruit. Sarap to. Yan, dan kay Bicula ng Uragon, dating dikit. Ayan. Salamat po, patamsak na lang po, madam. Nakadikit din po yung main channel ko sa'yo. Sarap naman nito. Ano ba tong niluto mo? With dragon fruit. Ayan. Ayan, Junaski. No problem. Talino at kaalaman. Hello, host. Ayan. Talino at kaalaman. Mega mega loud shout out. Thank you for coming, lalabs. Life of Gribizi TV. Ayan, madam. I-connect ko na to sa'yo. Pangalawa. Ayan, tamsak from Talino at Kaalaman. Maraming salamat sa patamsak. Ayan. Talino at Kaalaman, nagbaba ng bahay. Life of Grebisi, where is your house?
I will return it to you. Alzaki nagbaba ng bahay, ayan. Inday bilin dan napupasok na lang, salamat, ayan. Inday bilin madam, pabalikan na lang po si Patanggenya, ayan. Dan po sa'yo. Ayan, Life of GBZ TV, drop your link. I don't know where is your link now. It's gone. Ayan. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Gmark, Autentico dan Pulpak. Ayan. Gmark dan si Inday bilin, pabalikan na lang. Life of GBZ TV, drop your link, lalabs. I'll give you banana. Dan bahay mo, Batanggenya, ayan. Batanggenya, lalabs, baba ka ng bahay. Ayan. From Inday bilin. Okay. Life of GBZ TV, drop your link. Alzaki, I'm hearing your house again. Alzaki. Ayan, Life of GBZ TV, drop your link, lalabs. How they will connect it with you? Your link is not dropping there. Inday, Belen, dan sa'yo si Life of GBZ. Paano kanya mababalikan? Ayan, Inday, Belen, dan Pulpak po from Queen Gmark. Ayan, Queen Gmark nagbaba ng bahay. Alzaki, ayan. I will connect this one to you, ayan. Ayan, talino at kaalaman dan pulpak sa'yo, ayan, from Inday Belen. Life of GBZ, drop your link, lalabs, ayan. Salamat po, Queen G, ayan.
Ayan, nangain na naman si Lolo mga lalabs. Naglapang na, buang na. Kinain na naman yung ano ko. Sampo. Ito naman si Lolo eh. Hindi na ako nakaalis sa ganito. Nag-ano na to nung isang araw eh. Nag 1.7. Kinain yung 60. Grabe naman. 2 kainan. Hindi na naawa. Hirap kaya mang banana. Minsan di ka pa kumakain. Maka banana lang. Ay naku. Nilapang na naman yung 10. Ayan, dan pulpak sa nakapin. Ayan. Talino at kaalaman, salamat. Ayan. Suklian kita ng 2. Magbakas ka lang po doon. Baka bukas paggising ni Junaski. Babalikan ka nun lalabs. Talino at kaalaman. Balikan kita ng 2. Talino at kaalaman. Sana yung bahay mo. Ayan. Inday Bilin, thanks po. Puntahan kita now from Talino at kaalaman. Ayan. Hello host, Tamkis na po. Ayan. Hi Toyo, yung mega loud shout out. Thank you for coming. Ayan. Ayan, Talino at kaalaman. Nagbaba ng bahay. Ayan, nasa bahay mo ako. Talino. Life of Gracie TV. After you mentioning that, their name, then after that, drop your link so that they will connect to you also. You are only mentioning the name but you didn't drop your link. How they will return it to you? Drop your link, lalabs. Ayan, talino at kaalaman. Sukluan kita ng 2 kung dumit ka kay Junaski. Ayan, meron kang harang. Ayan. 2 minutes yung harang mo. Ayan, tagal naman nito. Tapusin natin. Talino at kaalaman. Ayan, nasa harang pa rin ako. Talino at kaalaman. Mga ebidensya na totoong hinatin ni Moises ang tubig sa Red Sea. Ayan. Ayan, tapos na yung harang mo. Ayan, talino at kaalaman. Watch na ako sa videos mo. Ayan, 2 minutes na ako. Dikit ko na to sa'yo. Ayan. Animo lovers, dan pulpak sa'yo from Inday Belen. Ayan.
Animo lovers, pabalikan si Inday Belen. Dan sa'yo. Ayan, talino at kaalaman sa bahay makuuli. Meron ka na namang harang. Ayan. Pizza. Nakakagutom. Ayan, Inday Belen, pasuklin na lang po. Ayan, from Batanggenya vlogger. Ayan. Batanggenya, nagbaba ng bahay. Wait lang mga lalabs. 1 minute. Ayan, life of Dre Busy. Nagbaba ng bahay. Talino at kaalaman. Ayan, naka 2 minutes na ako sa'yo. Ayan. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, dikit na. Sukli kay Jonaski. Pero magbakas ka dun, babalikan ka po nun. Ayun. Very busy. Life of Grebisi. Ayan. Ayan, talino at kaalaman, nagbaba ng bahay. Ayan, like Grebisi. Inday Belen dan full pack from talino at kaalaman. Ayan. Dan connect life of Grebisi. Ayan, harang from Tuyong. Ayan. Salamat po sa paharang dyan, Tuyong. Ayan. Ayan.
Salamat naman sa tumamsak dyan. Kung sino man yung tumamsak na yun. Nakita ko gumalaw yung aking tamsak. Salamat po sa paharang-harang. Ayun. Junaski full package kalimbang all na po sa'yo. Ayan. Maraming salamat po. Magbakas ka po doon. Ayan. Ayan. Suklian po kita ng dalawa, Mr. Toyoyong. Nasaan na po yung bahay mo? Ayan. Kasi si Junaski tulog na ata. Yan lang yung aking member. Nag-iisa kong member. Ayan. Batanggenya, dan sa'yo si Life of Greasy Busy TV. Pabalikan na lang, lalabs. Ayan. Toyoyong, nasa na yung bahay mo? Mr. Toyoyong. Hanapin ko nga. Ayaw magbaba ng bahay. Saan na yung bahay mo? Ayan, short video 11 seconds. Outro pa. Watch dikit po sa lampin. Ayan, Mr. Toyoyong. Life of Greasy TV Dan. Ayan. Malaki pala yung bahay mo, Mr. Toyoyong. Sana all. Ayan. Short video mo. Ayan, ang bilis matapos. Hindi na ako magbakas. Ayan. Isa. Ayan. Ayan, Mr. Toyoyong. Pangalawa. Meron kang 2 million na bahay. Ayan, laki-laki na ng bahay mo. Sana all. Sana all. Ayan, natapos agad. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Matapos agad, ayan. Ay, yun pala si Cake Master, ayan. Cake Master, Chip Totoy Harang, tamsak dikit, magandang host, ayan. Ayan, thank you so much. Hindi ko napansin. Ayan, may jacket ka na po, Cake Master. Nangangati yung kamay ko. Parang malapit na yung sweldo. Magkakapera. Thanks, host. Ayan, walang anuman po. Ayan. Alam ko dati akong dikit sa'yo, Cake Master eh. Saan ba yung LS na kay ano ata?
Ayan, 4 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan. Three, four, five, six, seven. Ayan, 727 na sa Pilipinas. 3, 4, 5, 6. Ayan. Ito yung mata ko. Ayan, nakakatamad nga laging mukbang pero kailangan magsaging para may ipakain kay Apong White. Yung pinagpuyatan mo, hindi ka na nga kumain tapos kakain lang ni Lolo. Nakakaasar. Kahapon nag-ano na ako yung akin nag-ano na to nag 1.7. Tapos mga ano lang wala pang 24 hours kinuha niya yung 20. Grabe naman. Ayan, bumagsak na naman sa 1670. Kinain yung 30. Dalawang araw pa yan pinaghirapan yun. Minsan yung paggising mo sa umaga, i-check mo agad yung, o chine-check ko agad yung ano ko yung aking whitey. Pagigising mo palang bad trip. Parang minsan nakakawalang gana pero sige lang. Katulad kaninang umaga paggising ko, chinek ko. Shit. Na bad trip. Panay lamon. Saan niya kaya dinadala yung mga kinakain niya? Ayan, Kickmaster. Bakit wala to si Harang? Tamsak dikit ulit. Magandang host. Ayan, maraming salamat po. Sana madaming alagad. Ayan. Lagyan natin ng jacket. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat po. Ayan. Malaki ata yung bahay ni Kickmaster. Alam ko malaki bahay nito Maraming salamat po. Ayan. Popos hindi na makapag grade 2 haha. Si Lolo panay lamon. Kakaasar. Ngayon kinain na naman niya yung 10. Grabe. Welcome po, ala po, maliit lang bahay ko, host. Kickmaster, nasaan na ba yung ano mo? Ilan na ba yung nabalik mo sa akin? Ay nadikit. 5? Balik natin sa'yo yan. Kickmaster. Sana po yung bahay mo, Kickmaster. Baba ka po.
Ay, maraming salamat naman talaga. Oh. Ang bait talaga ni Cake Master. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo, Cake Master. Ayan. Ay, malaki na rin yung bahay mo. Ayan, 1.2. Magaling ka palang gumawa ng ano, chiffon cake. Ayan. Ayan, panoorin ko ng 2 minutes para dikit. Para bukas may pampakain ka na naman kay Lolo. Ayan. Thanks po, ayan. Umuli ka na po, Cake Master. Kasi malaki na yung bahay mo eh. Ayan, Team Love din po ako kasama nyo sa group. Ayan. Ayan, talino at kaalaman ng baba ng bahay. Ayan po, dikit ko na po ito sa'yo. Ayan. Mas hindi po ala naman ako masyado video. Gumawa ka po ng video kahit ano, yung walang kwenta. Kahit anong video. Magano ka po mag-silent. Para po may ano, maipi-play sa'yo. Pwede rin po kitang i-play. Ilan na po ba yung WH mo? Ayan, dikit ko na to sa'yo. Dapat po, Cake Master, nagsa-silent LS ka. Kasi yung ginagawa ko dati nun, pag... Ayan, salamat sa paharang dyan. Matutulog na ako, ginagawa ko. Nagsa-silent LS po ako kahit tulog ka gumagana yung ano mo, WH. Ayan, maraming salamat naman. Ayan. Nakita natin yan. Marami kang ano, alagad. Sana all. Sana. Ano yung main mo? Cake Master. Ang dami mo palang alagad. Sana all. Hinahanap ko yung ano, saan na ba yun?
Hinahanap ko yung bahay mo. Bakit nakita dito sa kabila nakikita ko pero dito hindi ko makita? Ayun, nakita ko na, Shuada. Ayan, taking at kaalaman dan po, ayan. From Kickmaster, ayan. Arabic yung sinabi niyo, Osa. Opo, nasa UAE po ako. Sa UAE po ako mag-cake master. Nasa UAE ka rin ba? Yan ha, sabi na nga eh. Nasa UAE ka rin po ba, cake master? Patimblig ko. Ayan, sabay makuli. Ang galing mo naman gumawa ng cake. Carrot cake. Saudi po, ayan. Nalaglagan yung pa ako. Nasa Saudi ka pala. Anong oras na dyan? Dito kasi ano na dito eh, 3:40. Nasa Middle East tayo. Ayan, cake master, tamsak, dikit harang hos. Ayan, salamat po. Ayan. Mag 3 AM po, ayan. 3 AM dito ano na, 3:41 ng madaling araw. Ayan, galing mo naman gumawa ng cake, sana all. Ayan. Lagi po ako nandyan hos yearly. Ayan. Matagal ka na sa Saudi. Matagal ka na po sa Saudi. Ayan, dikit ko to sa'yo. Dinikit ko na. So, 41 po dito. Dito, 3:42. Isang oras lang pala yung agwat. Oo. Matagal ka na pala sa Saudi? 23 years? Ako po dito 8 years lang. 8 years lang ako. Gusto ko nang upong umuwi. Kasi
Wala pa akong asawa yun. At tumatanda na ako dito. Baka maiwanan ako ng panahon. Kailangan ko magkaanak. 23 years na ka na dyan. Oh. Matagal ka na po pala dyan. Maghahanap na ako ng mapapangasawa doon sa Pilipinas. Dito madaming lalaki kaso lang ano dito ano lang fun. Ayaw ko. Gusto ko yung true love. Gusto ko yung true love. Yung mga kasama ko habang buhay. Ayan, tamsak dikit harang uli. Ayan. Maraming salamat naman dyan. Marami naman ditong lalaki. Kaso lang, iba lang kasi gusto nila Hindi ka naman nila mamahalin. Sandaling kaligayahan. Di ba ganun yun? Kaya kailangan ko nang umuwi siguro next year sana. Inshallah next year. Makauwi na ng Pilipinas. At maghahanap na ako ng mapapangasawa. Tumatanda na dito. Ayan po, dikit ko uli. Dati may nanligaw sa akin dito, Pilipino. Sabi niya binata daw. Grabe, hindi ko kasi alam Nung nagpunta ako dito, 24 years old lang ako. Tapos nalaman ko after 2 years, ang sakit-sakit. Ano ba yan? Sinaktan niya yung puso ko. Ano na po ako ngayon? 33 po. Kaya kailangan ko nang maghanap ng mapapangasawa. Ano kasi po, ako yung breadwinner Ang hirap mag-asawa pag ikaw lang yung inaasahan ng pamilya mo. Wala nang ibang inisip kundi pamilya. Bata pa paano wala pa pong anak? Paano yun? Matanda na ko yung anak ko, 3-year-old pa lang. Ayan, Cake Master Chef Dan po. Ayan, pasuklin na lang. Salamat po. Ayan. Pasuklin na lang si Batanggenya. Ayan. Kasi alam mo naman dito sa abroad, wala ditong totoo. Yun yung nakarelasyon ko ditong Pilipino. Gwapo kasi. Ano ba yan? Hindi ko na tiningnan yung background niya. Basta minahal ko din After 2 years, nasaktan ako. Ang sakit-sakit. Parang gumuho yung aking mundo. Ayan. Thanks po. Bahay niyo po. Ayan. Batanggenya, baba ka ng bahay. Kaya dito sa abroad, walang totoo dito. Puro lang fun.
Naghahanap ako ng true love, wala eh. Gusto lang isang bagay lang yung gusto. Ang panandalian, hindi panghabang buhay. Ay, naku. Hello, my dear friend. Ayan. No Bagay, may galing kalab shout out. Ayan. Thank you for coming, No Bagay. Ayan. Ayan, dikit ko ulit ito sa'yo. Cake Master. Ayan, harang ski para sa kape. Ayan. Ayan, sarap niyang kape. Ayan. No Bagay, naka-smile. Ayan. Kaya dito sa abroad, maraming nasisirang pamilya ba? Kasi ang kadamihan dito, hindi naman siguro lahat ng Pilipino. Kasi minsan malungkot ka dito eh. Naghahanap ka ng makakasama. Alam mo yun? Sasabihin binata or kahit naman may asawa sa Pilipinas, malayo naman yun eh. Dito may jowa, ganun. Or kung hindi naman jowa Pilipino, mga ibang lahi, ganun. Ayan, No Bagay, nagbaba ng bahay. Relasyon ng mga Pilipino, ibang lahi, ganun. Pakistani, Indian, Arabic, ayan. Ang Arabic, mapera. Ayan. Yung mga taga dito mo. Ayan, Cake Master. Pero yung Indiano, yung Pakistani, naku, wala naman silang pera. Mabaho. Ayan. Batangganyang Bisayang vlogger. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May gonna shout out. Tamsak dikit harang ulit. Ay, maraming salamat naman, no? Napakwento tuloy ako. Alam nyo bang nung nasa Pilipinas ako, security guard ako doon. Security guard ako ng alam mo yung safeguard sa Pilipinas. Tapos nag-try akong mag-apply sa Makati security company. Nag-apply ako. Tapos tinawagan ako for interview. Yung nakapunta ako ng UAE. May may placement fee. Nagbayad ako ng 75,000. Nagana ako ng utang sa LinkedIn. Ayan. Nakapunta ako dito. Pero after 5 months, mabilis na ko lang nabayaran yon kasi malaki naman yung pera dito. Sariling sikap lang. Kaya ako nakapunta dito. Magtrabaho ko ditong security guard. Ayan, Good B Vlogs. Good night. Good night. Good. Ayan God B. Mega loud shout out. God B. Ayan.
Ayan, may jacket ka na, Gadbi. Batanggenya o TW na po. Ayan. Ayan, Gadbi Vlogs, nagbaba ng bahay. Dan na po, 2 Batanggenyo, salamat po. Ayan. Ayan, Gadbi, mega loud shout out. How are lit be friend? Oh, mashallah. Ayan. Maraming salamat po, Idol Cake Master. Ayan. Cake Master Chef Tutoy. Ayan. The W Gadbi. Ayan. Gadbi. Ayan, Gadbi. Amirin your house, Gadbi. Ayan, 6 million in the house. Galagalad shout out, 6 million in the house. Connect with me, Gadbi. Ayan. Gadbi, connect with me, Gadbi. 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 I'm here in your house, Gadbi. Ayan, napakabait talaga ni Cake Master. Inayudahan niya ako ng napakadami. Sana pagpalain ka ng Diyos. Ayan. Gadbi, done to you, brother. Ayan. Help me, WH, please. Okay, no problem. I will help you. Gadbi. Ayan, Gadbi. I will connect it this one with you. Ayan. Cake Master 2, yes, my friend. So I will watch pull this one, ha? Ayan, Cake Master, thanks to Yoyong. Ayan. Thank you very much, Gadbi Vlogs. The 6 minutes. Ayan. Gadbi. Short video. Ayan. Bawat sedikit po. Salamat. Gadbi, connect with me, Gadbi, so that I will help you.
I will play your video, no, after finish my LS. Ayan, tuyo yung Dan from Godby. Ayan. Ayan, Godby Vlogs Dan from Batanggenyang Bisaya. Godby, connect to Batanggenyang Bisaya vlogger. She already connected to you. Ayan, Godby vlog is done, my friend. Okay, thank you so much. I will write your name. I will play your video, okay? Royer WH. Cake Master, gawa ka po ng madaming video. Pwede din po kita para sa WH mo po. Ayan. Ayan. So yung done po ulit sa inyo. Ayan. Napakabait naman ni Cake Master. Tita Wing Vlog. Gandang umaga, host. Pasali. Ayan. Bigyan galag shoutout, Tita Wing. Ayan. Godby. Still watching. To mobile, Godby. Ayan. Salamat, host. Ayan. Tita Wing, meron ka na pong jacket. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, Tita Wing. Ayan. Ayan. So, Godby, I finish your video. 6 minutes and 54. Ayan. Tita Wing Vlog. Ayan. W daw. Si Cake Master. Nag-aayuda yan. Ayan. Nakita natin. Maraming salamat naman talaga kay Cake Master, oh. Bumalik yung 10. Yung 10 ko. Kinain ni Lolo. Tita Wing Vlog is done from Godby. Ayan. Tita Wing, pabalikan na lang si Godby. Done po sa'yo.
Ayan, Cake Master Tita Weng, vlog is done. Ayan. Dan po Tita Weng si Cake Master, pabalikan na lang po, nakapin po siya. Ayan. Tita Weng, nandyan pa ba si Tita Weng? Ayan, harang. Salamat naman Tuyo yung sa parang-harang dyan. Godby is still watching. Another account. Godby, Ayan, Godby nagbaba ng bahay. Ayan, bigla ng una kong OTW po. Ayan, maraming salamat naman talaga. Ako po yung Cake Master. Bigla ng Oragon. Ayan, Godby. Vlogs full package all bell. Ayan. From Toyoyong. Ayan. Godby, return to Toyoyong. Already done to you. I see here for your host. Thank you all my friend. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ayan, Toyoyong. Thank you. From Godby. Ayan. Haha, sa inyo pala yun, host. Tamsak lang. Salamat po sa patamsak. Ano po ba yung Cake Master, yung video mo na ano mo na yun sa playlist? Kasi pag piniplay yun, dapat sunod-sunod. Na-reach mo na po ba yun? Bukas na sa inyo, host, para di malagas. Sige po, i-play po kita mamaya. Dito sa aking dalawang laptop. Para mabilis. Sa ibang account. Cake Master. Godby, again, I finish 6 minutes. Then I will connect also. Salamat po. Ayan. Yung update naman ni Lolo ng WH every 2 days to 3 days. Play po kita mamaya, Cake Master. Daily po kayo Opo, ganitong oras. Late.
Cake Master, done sa'yo si Gadby. Ayan. Okay, my friend. Ayan. Thanks, sir. Gadby Vlogs. Ayan. Yung banana parang mabilis lang kuha, hanapin, pero yung WH mahirap. Ah. Salamat Idol Cake Master 61 sa ayuda. Ayan. Pakabait naman ng Cake Master, sana all. Madaming alagad. Salamat Idol. Ayan. Napakabait. Welcome po to Yoyong. Ayan. Wait lang po. Kunin ko lang yung aking tablet. Ayan. Mila Aguilar. Hello host. Tamsak dan host. Ayan. Thank you so much. Salamat sa patamsak. Ayan. May jacket ka na po. Mila Aguilar. Ayan. Kunin ko lang yung aking isang tablet. I-play na kita Cake Master. Ayan. Simulan na natin. Ayan, Mel Aguilar nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, if million in the house, may nagalat shout out. May harang, tapusin ko lang yung harang. Sayang. Ayan, 6 million in the house. May nagalat shout out. Ayan. Ayan, Mel Aguilar, DW sa'yo si Cake Master. Nag-aayuda yan siya. Tingnan ko yung mo playlist.
Ayan. Kunti lang pala yung video mo. Ayan. Chuck Mix Vlog. Minigalad shout out. Thank you for coming. Ayan. May jacket ka na, Chuck Mix Vlog. Apat lang yung video mo. Dapat po Cake Master, mag-silent ka po. Mag-silent LS ka. Pag matutulog ka na, hayaan mo lang yung mobile mong nakaplay. Kahit ilang oras. Yan, apat lang pala to. 18 minutes. Ayan yung nung nagpi-play po ako ng ng WH ko, ang ginagawa ko, maraming ninja yung ginamit ko. Tapos iba-ibang site. Yung mga computer ko lang naka-play sila. Naka 2 times siya para mabilis. 2 times ko para hindi yung yes, God be no problem. Ayan ginagawa ko 2 times sa baba. 2 times yung watch. Bahay mo, ayan, nakapin po si Cake Master. Yung speed niya ginagawa kong 2 times para mabilis matapos. Ayan, Cake Master, naka-play ka na. Dapat dagdagan mo to. Hindi kasi to enough Mali yun. Dapat kahit mag-play ka ng sarili mo, dapat yung ibang ninja. Bakit sa akin hindi naman siya kinakain? Piniplay ko siya araw-araw. Hindi siya kinakain ni Lolo. Every 2 days, chine-check ko siya. Tumataas yung yung WH ko. Hindi niya binabawasan. Ayan, 2 times ko para mabilis. 2 times. Kasi kita. Ayan siya. Play lang natin yan. Mamaya uli yung isang laptop. Nagcha-charge pa. Sayang, Cake Master. Kung meron kang hindi mo, nasaan yung mo? Gatsby, you have also playlist. Oo nga po kasi, Cake Master, kapag umuwi ka na ng Pilipinas, pwede mo na rin mag-ano ka na lang sa YouTube. Ayan. Kasi ako yung ganun yung gagawin ko Pag uwi ako ng Pilipinas, gagawin ko, magpupokus na lang ako sa YouTube ko at konting business. Ayun. Ayan, best video online. Hello host. Ayan. May jacket ka na po. Ayan, best video online. Thank you for coming, Lalabs. Tamsak na po. Ayan, salamat sa patamsak. Aylinski Vlog Sister, I have playlist. Okay, Gadsby, I will play also your videos.
I will check. You have 69 videos. Ayan. Yes, you want me, asking about me. When you see my friends, yes, that had to end. I will put 2 times. Ayan. Pag nagpi-play ka Cake Master, 2 times mo na lang po para mabilis. Doon lang po yun sa settings ng ano mo. Ano ba yung gamit mo, laptop? Para mabilis matapos, kasi pag normal lang, abutin ng siyam-siyam bago matapos. Wala kayong silent LS, Cake Master? Kasi yung silent LS mga 2 hours, 3 hours yun, di ba? Sayang. Gadsby, I already play your videos. Ayan. I put 2 times also. Oh. Pero ibang, yung ginagamit niyo po ba yung pag-play, yung ibang account? Dapat po kasi ibang account, tapos yung email address iba din dapat. Para hindi niya malaman. Dagdagan mo yung video mo, Cake Master. Ayan, ipi-play kita araw-araw, promise. May silent LS po ako ginagawa, pero para may Ma'am Janalyn at Ma'am Jarsney. Ano yun, yung free yung play sa'yo. Wag kayong ano, yung magbili, kasi kinakain din ni Lulu yun eh. I-play kita araw-araw, Cake Master, promise. Para mamuni ka na. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May galad shout out. God B, I already play your videos. Ayan, I put 2 times. Walang ano man. Kasi naranasan ko rin yung paano maghabol ng WH. Huwag kayong bumili ng WH kasi sayang lang yung pera nyo. Mahal. Walang ano man po, ayan. Ang sarap kayang tumulong, alam nyo yun. Yung tumulong ka tapos yung hindi mo alam, one day, babalik sa'yo yung tinulong mo. Kasi, di ba nagtatrabaho ko dito sa'yo eh. Pag papasok ako sa umaga, yung may nakasalubong akong, di ba yung naglilinis sa labas ng kalye? Eh, sobrang mainit. Maaga pa, siyempre wala pa silang kain. Yung binigyan mo sila ng 5 dirham, alam mo, after nung tanghali na, yung 5 dirham na binigay ko sa ano na yon, nagtagalinis sa labas sa kalye, bumalik, naging 50 dirham. Ang sinabi ko, pag tumulong ka ng kunting bagay, yung balik sa'yo mas malaki. Kaya, ang sarap kayang tumulong, alam nyo yun. Mabait po talaga ako, joke. Pagtulog.
Ayan, tuyo yung Dan full pack. 2.03k. Ayan. From Best Video Online. Ayan. Wala ka na pong ibang upload, Cake Master na bago. Dagdagan mo po yan. Malay mo after 1 month, 2 months, ilan na ba yung WH mo? Ayan. Para mamuni ka na. Hindi ako naghihingi ng bayad, gusto kong tumulong. Ayan. Yung iba kasi nagpapabayad eh. Ayan o, pag naka 2 times yung video, ang bilis. Tingnan mo, tapos agad yung isang video mo, 18 minutes yun eh. Ah. Ayan, ang bilis niyang matapos. Kung madami ka sanang video, sayang. Kasi mamaya pag out ko, marami kasi akong gadget. Ayan, no? May nasarapan ko, may laptop ako, computer ko. Sa gilid, naka-open pa rin yung computer ko isa. Muna na po ba kayo, host? Opo, ayan. Nung ano lang ako namuni, nung October 3, nag-start ako ng mag-YouTube nung May lang. 5 months na monetize na ako, thanks God. Ayan. Ayan, Camille TV, may kami galang shout out. Sinasamahan ko lagi ng dasal, wala. Lagi kong dinadasal kay God every night. Na sana ibilis yung aking channel, na sana mabilis siyang mamonetize. Ayan naman, sinagot ni God yung dasal ko. Namuni na ako, ayun. Kaya mga lalabs, kailangan kung ano yung gagawin nyo, kailangan sasamahan nyo ng dasal para may bless. God is good, alam nyo yun. Naiyak tuloy ako, wala. Alam mo bang miss na miss ko na yung pamilya ko. It's years na ako dito sa iyo, hindi ako nakakauwi. Mahal na mahal ko yung mga magulang ko. Naiyak tuloy ako. Naiyak talaga ako, promise. 8 years na ako dito, yung nanay tatay ko kasi hindi sila gaanong marunong sa sa computer, pati sa mobile. So, hindi nila ako nakikita. Tinatawagan ko lang sila, naiyak na ako. Naiyak na tuloy ako. Ano ba yan? Alam niyo bang lahat ng mga kapatid ko ay may mga asawa na ako lang yung wala? 6 kami. Pero ako pangatlo. Nasa UAE po. Ayan. Nayak na tuloy ako. Namimiss ko kasi sila eh. Alam niyo yun na pag may problema ka, wala akong makausap, dinadasal ko na lang ayon. Naiyak tuloy ako. Namimiss ko na kasi yung nanay ko. Palaging nagsasabi, muwi ka na, muwi ka na. Ayun. Ako lang yung inaasahan ng pamilya ko, alam niyo yun. Naiyak tuloy ako. Ay naku, ba't ako pinaiyak ninyo? Ayan. Naiyak na ako. Mahal na mahal ko yung mga magulang ko. Alam niyo ba yung dati noon sa hindi pa ako nasa abroad, yung pamilya mong may kaya, yung inaapak-apakan ka, tapos porkit walang pinag-aralan yung magulang mo, gaganunin, di ba? Yung inaapak-apakan. Hindi ako nagsasalita nun, basta sinasabi ko lang sa sarili ko, darating yung araw na ginaganyan yung magulang ko. Ngayon nasaan na sila? Ngayon ang bait nila sa akin kasi
yung naka-abroad ka na, alam nyo yun? Dati yung apak-apakan yung mga magulang mo, yung sabihin na walang pinag-aralan, di ba ang sakit-sakit nun? Kaya nagsikap ako, pinakita ko talaga sa side namin na hindi kami ganun pagdating ng araw. Yan, ngayon bite-bite na nila. Nayak na tuloy ako. Kasi pag about pinag-usapan sa magulang ko, ano talaga yung luha ko eh. Oo, sobrang kaya kayo, mahal na mahal ko yung magulang ko, no. Hanggang ngayon wala pa akong asawa. 6 kaming magkakapatid. Pangatlo ako. Lahat yun may asawa na. May mga anak na sila. Ako hanggang ngayon wala pa. Tumatanda na ako dito sa abroad. Kasi gusto kong makita yung mga magulang ko na yung habang buhay pa sila, maranasan nila kung paano maging maayos yung buhay, no? Kaya sabi nga, mahalin nyo yung magulang nyo. Mahal na mahal ko yung mga magulang ko, promise. Kaya naiyak tuloy ako. Iyakin ako eh. Alam niyo bang dito sa abroad, papakita lang akong matapang. Pero pag tumatalikod na ako, naiiyak ako. Lalo na minsan yung pag uwi mo galing trabaho, mag-isa ka lang sa kwarto. Ayun, basta lagi lang nandyan si God. Lagi akong nagdadasal na sana gabayan yung mga magulang ko. Gabayan ako dito. At sana soon makauwi na ako ng Pilipinas. Sa totoo lang, miss na miss ko na yung mga magulang ko. Yung nanay ko umiiyak minsan kasi pinapauwi na ako. Kaso lang, nakita nyo naman yung sitwasyon ngayon. Hindi makauwi dahil sa corona. Ayun, payak na tuloy ako. Yun nga, sabi nila mabait na anak. Dapat noon mag-aasawa na ako eh, dahil mabait ako, sinunod ko yung magulang ko, kaya naka-abroad ako dito. Dito ako sa UAE ngayon. Sana makauwi na ako kasi alam niyo ba dito sa UAE, nakakasawa na rin. Iyak tuloy ako. Ayan, iyak na ako. Tapos di ba ngayon, pag sa trabaho naman, yung nagtatrabaho ka naman ng maayos, tapos yung sisigaw-sigawan ka ng amo mo. Tapos yung nainis kasi ako eh. Sa totoo lang, ayaw ko, nag-resign na ako last May. Uwi na sana ako ng Pilipinas eh. Kaso lang nung time na yun, walang flight. So kinancel ko yung yung ticket. So nag-apply ako uli ng panibagong trabaho dito. Gusto ko na sa totoo lang, iwan ko naka-subscribe yung amo ko dito sa akin. Iwan ko, wala akong pakialam, marinig niya ako. Ang sama kasi ng ugali nun, alam mo yung parang trato sa'yo aso kung makasigaw. Ano yun, Indiano. Ay, naiyak tuloy ako. Kalimutan na nga, ayaw ko nang umiyak. Iyakin ako mga lalabs. Ayan, biyahe ni Juno. Magandang umaga, host. Ayan. Thank you for coming, lalabs.
Yun nga sabi ko kay Cake Master kanina, uwi na ako ng Pilipinas kasi maghahanap na ako ng mapangasawa. Ayan, Gadsby, still playing your videos. Ayan, biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Bumalik na naman ako sa paghanap ng asawa eh. Ayan, wanted husband. Yung wala ka na kasing time magjowa-jowa, wala ka ng time, puro na lang trabaho. Ayan. Ayan, biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Dan Tamsak High Host, ayan. From Jupor the best, ayan. Pinayak to ako ni Kickmaster eh. Si Kickmaster kasi nagsimula nito eh. Nagkwento tuloy ako. Sipon na tuloy ako, ayan. Ayan, nasipon na ako. This video online, done na from Camille TV, ayan. Biyahe ni Juno, nagbaba ng bahay, ayan. Naku, darating yan kahit hindi mo hanapin kasi mabait kang anak, ayan. Tumatawa tuloy. Si Cake Master yung nagsimula nito eh. Nagpinto tuloy ako ng talang buhay ko. Ayan. Gadby Vlogs, nagbaba ng bahay. Ano ho, sa hanapan na ba kita? Ayan. Sayang mabait. Yung mamahalan ako, hindi ako sasaktan, joke. Yung hindi nang iiwan. Naalala ko dati, meron akong naging boyfriend dito sa iyo in 2015 siguro yun. Yung niloko niya ako, tapos yung pag-uwi ko ng bahay na hindi ko alam yung gagawin ko. Kinuha ko yung ano yung pang-wash ko, yung ano ba yun? Ano ba yun? Yung basta yung pang-wash. Nilagay ko sa toothbrush ko. Hindi ko na kasi alam yung ginagawa ko. Bigla akong tinutbrush. Ala, after 1 minute na na-realize ko, ay naku, ano pala yun, yung pangmukha pala yung pinanggawa kong toothpaste. Napakatanga. Habang umiiyak ako, sabi ko, ay, ano ba yan? Panghugas pala yun ng mukha ko yung nilagay ko sa toothbrush ko. Bayan kasi minsan na akong naloko dito eh. Sabi kasi binata. Yun pala may ano na, may anak, may asawa pala. Parang ako pa yung magiging dahilan ng paghihiwalay nilang mag-asawa. Kahit wala naman akong alam. Kasi alam ko binata eh, sabi niya eh. Binata daw eh. Kahit tanungin yung nanay niya. Yun pala hindi naman. After 2 years ko pa nalaman. Mahal na mahal ko pa naman yun, Shuhada. Niloko lang pala ako. Simula ano na yun ako, ayoko na. Kasi parang lahat na lang ng lalaki manluloko. Ano ba yan? Mahilig manakit. Ayan, Cake Master Dan from Jupord. Ayan. Mario Gen BL full package, Kalimbang all. Ayan, hindi ko nabasa yun ah. Ayan. Ayan. Cake Master, natawanan ako. Ayan, Jupord Best Dan po sa inyo. Ayan. Ayan, Gadby Vlogs Dan from Jupord the Best. Ayan. Cake Master kasi
Paano ba ako napunta sa talambuhay ko na kay Cake Master lang naman yung kausap ko kanina? Ayan, biyahe ni Jono Dan, full pack, ayan. From Camille TV, ayan. Camille, nasa abroad ka rin? Ayan, 672 ka pa lang pala. Ayan, tinatawanan tuloy ako ni Cake Master. Ba to si Cake Master? Nalungkat ko tuloy yung aking talang buhay. Sis, dating dikit na ako sa'yo ha. Tingnan ko rin kung nakadikit ako sa'yo. Mama Melod's main ko, ayan. Ayan, 4 million in the house. Mega Lord, shout out. May harang, tapusin ko lang, sayang. Ayan, Joe for the best. Ayan. Camille TV Dan from Joe for the best. Ayan, Camille Dan sa'yo. Si Joe Ford, babalikan na lang. Tingnan natin, Camille, kung nakadikit ako sa'yo. Camille TV Dan po uli. Ayan, ang bait talaga ni Cake Master, oh. Sige, suklian kita. Ayan, from Camille. Hanapin ko yung bahay mo, Camille. Saan na ba yun? Ayun. Ayan, Mama Melods. Nakadikit ka na sa main ko, Camille. Sige, baba ng bahay at magpasyal. Ayan, Camille, dikit ko yung bahay ko sa'yo, ha. Ayan. Di pa pala dikit yung main ko sa'yo. Idikit ko sa'yo, lalabs, oh. Ayan, lalabs, Camille. Ayan, musta po, host. Ayan, Proud Pinoy. Ayan. Mega loud shout out. Proud Pinoy. Ayan. Baba ka na ng bahay, makipagdikitan ka dyan. Ayan. Mama Melods, Camille TV. Ayan. Nagbakas ako, Camille. Ayan. Tinikit ko yung aking main sa'yo. Kay Cake Master, nakadikit naman yung main channel ko sa'yo. Ayan, playing pa rin yung video ni Cake Master.
Ayan, 5 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan. Jupor the best nagbaba ng bahay. Ayan, tamsak dikit harang ulit hosting. Ayan. Salamat naman, napakabait ni Cake Master. Bayan si Cake Master ang pinagmulan nito eh. Ayan. Napakabait ng Cake Master na to. Yan, dinakitan ko yan, Cake Master 35. Ayan, 6 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan, due for the best full package, Kalimbang all. Follow sa video mo. Ayan, from Toyoyo. Ma'am Camille TV dan po ulit from Cake Master 35. Ayan. Makabait naman ni Cake Master. Ayan, you for the best dan from Camille TV. Ayan. Harang para sa kape kamahalan, huwag nang iyak dyan. Di na ako iyak, si Cake Master dito ang dahilan eh. Sige, magkape ka lang, sabayan mo na rin ng pandesal yan. Ayan, tuyo yung dan uli. Cake Master, thank you from Camille. Ayan, Camille nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega mega loud shout out. Napayak naman ako host sa'yo. Naalala ko yung nanay ko nasa bundok nakatira. Ayan. Ayan, si Cake Master eh. Nasisituloy ako ni host. Ayun. Ikaw ang pinagmulan eh. Tawang-tawa tuloy si Cake Master. Ayan, napakabait talaga ni Cake Master oh. Lahat inaayudahan. Oh, thank you, Idol Cake Master. Ayan. Ayan. Welcome po to Yoyong. Ayan, Godby Vlogs. Thank you, sister. Still playing your video, Godby.
May ads na yung ano mo, yung video mo. Cake Master. Ayan, 7 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan. Plinay ko uli yung ano mo, Cake Master, sa isang account naman. Tapos na yung una. Ang bilis lang, ang late ang ikli kasi ng video mo. Kaya kayo pag nag-play kayo ng ano, video para sa WHE 2 times nyo para mabilis matapos. Ayan, thanks po. Ang bait ni Cake Master eh. Lahat niya inaayadahan. Ayan, 7 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan, you for the best. Nagbaba ng bahay. Mahilig din pala kayo. Opo, mahilig ako magluto. Ano po ako, Bicolana. Ang mga Bicolana mahilig magluto. Pero hindi ako marunong maggawa ng cake. Kaya pala chick ko mga vlog nyo eh. Ayan, Jopord nagbaba ng bahay. Maganda po kasi pag content tuloy-tuloy ang views sa LS kasi one day lang sleep na. Tama. Di pag namuni ka, Cake Master, mag-apply ka ng ano, join. Tapos mag-live ka na rin. Ayan, 7 million in the house. Mega mega loud shout out. Ayan, LS, pag masipag ka, maganda kita pag tumigil ka, tigil din si YouTube. Kailangan daw kasi pag naging staff ka na ni ano, ni YouTube, magtrabaho ka, wag kang tatamad-tamad, Cake Master. Kasi pag tatamad-tamad ka, papaluin ka niya. Hindi ka niya pasasweldoin. Kakainin pa rin niya yung revenue mo.
Pati revenue kinakain eh. Ang bira to si Lulu eh. Wala, pati revenue binabawasan. Pati yung views binabawasan. Pati yung tamsak binabawasan. Saan niya kaya dinadala yan? Di na lang niya pabayaan. Hirap kayang banana. Kinakain lang ng kinakain, pambira mo to si Lulu. Kung nasa harapan mo si Lulu, siguro puro napasa. Daming galit sa kanya. Pagising mo sa umaga, galit ka na agad eh. Nakakawalang gana. Saan niya kaya dinadala yung binabawasan niya yung yung banana, yung views ng video mo? Saan niya kaya nilalagay yun? Pero napapansin ko kahit tinanggal niya yung views mo, nandun pa rin yung taong na-subscribe mo. Parang dikit pa rin kayo. Si Lolo panay lamang. Ayan, Cake Master. Ayan. Life of Crazy TV. Nagbalik uli oh. Nandyan pa pala siya. Cake Master. Hello. Ayan. Hingi ka ng ayuda dyan. Life of G Breezy. Nag-ayuda si Cake Master. Madaming cake dyan. Pinamimigay niya. Ayan. Ayan, batang ganyang vlogger. Dikit pa nga host, ayan. Host, my battery died. OMG. Ayan. Cake Master, galing mo pala gumawa ng cake. Ang galing niya nga eh. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 8 million in the house. Mega loud shout out. 48 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Thanks po Ma'am Camille TV. Ayan. From Cake Master. Ayan. Ayan, 8 million. 8 million pa rin yung tao. Ayan, thanks po Ma'am Camille TV. Ayan. Ganun pala, maselan din pala ang cake gawin. Ah. Galing ni Cake Master gumawa ng cake. Sana all. Opo, Ma'am Camille. Ayan. Yan mga lalab, siguro mag-out na ako. Alas 5 na kaya ng madaling araw dito. Ano, bukas uli? Madali lang naman gumawa ng cake host. Ayan. Nag-try dati ako, palpak eh. Sabi mo madali. Ayan, due for the best, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, alas 5 na ng umaga dito. Ayan, umaga na. Kailangan kong matulog na. Banana cake at puto lang ako expert. Ayan. Ayan, Cake Master, balik ka bukas. Lalabs, bukas uli.
Kaya na palpak ba ma'am kami lang. Mag-out na siguro ako mga lalags. Ayan. Cake Master, balik ka bukas. Dahil sa'yo. Ayan, like GBC TV, ayan. God be. Still playing your video, ah. I will finish the 69 videos, okay? Bakit puyat ka nga yan, sis? O may pasok ako mamaya, mga alauna ng hapon. So, kailangan nating mag-charge. What time po? Alas 5 na dito ng madaling araw. So, ang pasok ko mamaya is 1 PM. Ayan. Good be vlog. Ayan. Life of Grace. I will go now. Bye. Bye. Sige na, Camille. Maglinis ka na, lalab. Bukas na lang uli. Ayan, marami pa rin tao, saving pa rin. Cake Master, dalagan mo po yung yung video mo para i-play kita araw-araw. Hindi, yung LS ko, mga 12:45, ganun. 12:45 dito sa UAE time. 12, 1, 12, 1, 2, 3, 4. Sa Pilipinas, mga alas 4. Mga ganon. Madaling araw pala dyan. Dito 9 AM. Ayan. Nandito kami alas 5 na ng umaga. UAE time. Ayan. 11:45 po dito sa amin. Ayan, sige, maglinis ka na, Camille. Mag-breakfast ka na rin. Ayan, Cake Master, matulog ka na. Saan ka, Cake Master? Si Cake Master sabi niya nasa Saudi. Ako nasa UAE. Ikaw, Camille, nasan ka? Hong Kong? Naka-duty po ako, host. Kaya naman pala si Cake Master eh. Kaya pala, naka-duty pala to si Cake Master. So, nasa work. Mashallah. Using mobile while on duty. Ayan, thank you, Sisi. Ingat. Sige na po, magpapaalam na ako. Ayan, madami pa rin tao. 6 pa din. Sige na, bukas na lang uli, mga lalags. Kailangan na matulog ni host at umaga na. Baka tayo mapalo mamaya sa aking duty. Yung aking Indianong amo. Araw-araw na lang niya akong inaaway. Ayan, duty din sa YouTube. Ayan. Ayan, Lulu YT. Okay na ba? Nadilis po, host. Ayan. Sige, Cake Master, dagdagan mo yung video mo po para i-play kita araw-araw. Ayan, Camille, salamat. Salamat sa inyong lahat, mga lalabs. God bless us all. Thank you so much. See you tomorrow.